Nanobabaw ka Balen? Si Luito at may kwento ako sa inyo. Sobrang contented na ako sa 2019 Mitsubishi Xpander ko. Family friendly, perfect para sa mga gala namin, sakto sa work ko. Pero may narinig akong balita. Kaya naman nandito ako sa Mitsubishi Carworld Pampanga dito sa Laos Group Complex. Sabi sa akin ng mga tao dito, may bagong Xpander 2026 na. So pumunta nga ako at makita kung ano yung pinagkaiba. Isipin nyo, satisfied na ako sa current car ko, pero syempre, curious tayo, di ba? Nung nakita ko, ay, iba na talaga. Tignan nyo, mas sophisticated na yung exterior, bagong headlights, 17-inch two-tone alloy wheels, parang nag-level up yung dating. Pero yung totoong na-shock ako, nung pumasok ako sa loob. Grabe, tignan nyo tong 10-inch infotainment screen, wireless Apple CarPlay, and Android Auto pa. Feeling ko, nasa luxury car ako, hindi sa family SUV or MPV. Tapos may multi-around monitor pa, 360-degree view ha. Sabi ko sa sarili ko, bakit hindi pa ito na-experience before? Pero yung moment of truth, nag-test drive ako. Mga kabalen, hindi ako nagsisinungaling, mas smooth pa siya compared sa 2019 model ko. Yung interior, parang mas luxurious pa talaga. Naisip ko nga, baka kailangan ko na mag-upgrade. Tapos, habang nag-iikot ako, nakita ko na yung mga ibang units nila. Nandito yung X-Force, Triton, Montero, may malaking service center din sila sa likod. Pero yung the best part, sabi nila, every month may ganito silang test drive events. So mga kabalen, kung curious kayong tulad ko, i-follow nyo yung Facebook page ng Mitsubishi Carworld Pampanga. Baka may freebies or discounts next month.